Taga-diin ka mo ta? Ha? Ay, taga-Antique ka mo. Layo pa niyo na pulian. Ha? Ay, tama. Ito si mo favor, beta. Ano po, sir? Abalaan mo man ngagi ko bala. Oh, no, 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 no. Abalaan ta ka I love you. Kung kayo rin, mama. Na? Abalaan ta ka I love you. Oh, no. Ma'am? No. Ma'am? Pwede? Hindi ito na. Hindi ito na. Ngaw? Sige na bala, ma'am. Ma'am, ano lang ko si mo I love you yan. Nag-on ka pang mga taan, text mate, sinablos ko, pwede pa siguro. Nag-on ka pang mga taan, text mate, sinablos ko, pwede pa siguro. Mate? May na-blues na text-mate, ha? Ikaw ako niya gusto ya. Ha? Ikaw gusto ko ya. Kaya, pwede, ma'am? Hindi pwede. Hindi pwede. Miga, pwede ka mamangkot. Dola ko yung intention sa mo, basta masiling ka, may malaking ka intention. Mamangkot na ko tani. Ano? Taga diin, man. Iyon? Taga? Leon? Sa, nga, labot na gano'n ka. Nagpakaldo. Hindi may mamangkot na ko tani sa mo, bala. Kung pwede ko pa nga sa favor. Bala naman ko na ako na akong tindog. Saka akong, basta akong sa iyo panulokan, ano pumatsaga mo sa akong. Ha? Bala naman nga gi ko. Pwede ko pa nga favor sa mo. Kung pwede lang. Ano? Pwede ko tani ka pangaduyag si mo. Pwede ko taka mambalan nga I love you, okay lang. Pwede ko taka mambalan nga I love you, okay lang. Wow. Miga, dali lang bala. May balang ko miga, dali lang. Miga, dali lang bala. May migo ka na ako? Ha? Dali lang bala may ambal ko sa mga, may migo ka na ako? Sige nga, hindi pwede ako. Tuod mo na. Ako niya ko pang kala ko sa mo yagi. Ka, pwede pangilala. Na, may ginulat ka? Oo. Hindi ka kapuli ang. Alimut yan. Taga ako, taga Harok. Bali, kita ang mga buko do agi-agiyon ko. Nang video kang base, I love you. Okay na. Okay lang si mga bat, I love you. Thank you. Nang bali, ano sino ko naulat mo diha? Ano na ba tiyagay mo? Ano ba kasi I love you? Wala man. Oh, no, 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 no. Ay, Miga, mayang hapon. May favor ko si mo, okay lang. Bisexual ko gali. So, pwede ko si mo kang I love you. Di kung Ako Kung type. gay ko. Kung type. Gay ka gali. Di, abi ko babae, kagina. Kay kapay tao, bimiga mo, okay lang si mo. Kung diin lang eh. Di, di kapay tangita ko gani. Di, kung pwede ka na ako mamiga eh. Okay lang si mo. Di, okay lang, balanta ka, I love you. Di, kung magimigo mo, kabihan ng reaction mo about sa ako na eh. Bisexual ka? Oo. Okay lang. Normal naman na, di ba? Hello? Wala na yun, basta magatsaga na. Di ko ako magimigo mo, okay lang si mo. Kaya, tama ka siguron. Kuya ka sa ako. mo ko yung mamita. Tinong bramaw. Muna yung freelance, nag-party, sir, dresser. So, Service, di ba, dito? maga mo na, mabato mo ko na maging kita nga doon sa bang. Ay, gusto mong galdo. Okay lang. Oh, no. Ako gali si Emma, ni Kaya. Si Cole. Si Nicole. Taga-Lapas ko, taga-Dingaya. Hindi ka dirigid. Kadira lang. Ano barangay niyo daw? Barangay Kamalig. Kamalig. Tarmac subdivision. Kaya din ka sa bang makag Kaya? Kabasiti, mabaka ako bulong kay Bulong. may booking ko bas Di kung- saan ako bulong. Ang buko pwede yun na maliwat ah. Wala ko yaga pang katsang lalaki ko. Wala. Babae. Hindi ka kabalo ah. Kabalo man. Di ko sakon ko ro, makabalo ka na na. Kabalo eh. So, pwede ka mamusta na siya mo.
Thank you, Gil. By the way, gali, no? Pwede ko ni ma-post sa Facebook o sa YouTube. Okay, Ang ako nga ginistoryata ka. okay, no problem. Kay kita mo na sa lakyan, no? May video. Ga-vlog kami sa bong. Iya ka lang mo, guys. Prank lang ni mama. Prank lang ni may video. Kami dito sa may... Pwede post na mo sa amon nga. Sa labugay, ma'am. Ha? I-post na mo na pwede, mama. Pati niya pwede, hindi sana sir. Hindi sana sir, pati kayo na yung ako sa inablos. Dahil lagi. Ano ko lang ni Dave Frank ko lang siya. Kami galing sa Labugay, boys. TV din na post ang mga video. Joke lang niya ba sa'yo? I-post na lang para may ipakita kami sa mga. Thank you, Gida. Okay na ipakita sa may Facebook. Thank you, Gil. Pare, mahal mo raw ako. Thank you. No, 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 no. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!